Paano ka, anak, sasagot sa magulang mo? Huwag na natin pag-usapan yung mga babaero, lakero, na nightclub. Hindi ko nakikita yan dito sa loob ng iglesia. Gagawa. Kahit anak mo na ako. Ito. We're very specific before God. It is a business between you and God. Huwag na magkunwari sa Diyos. Remember, God is all-knowing. Alam niya lahat. Name that thing. Name that specific sin to God. Decide and act against that thing. Anong gagawin mo sa kasalanan na yan? Nabayubay na ang Diyos diyan. Niligtas ka na. Anong gagawin mo ngayon sa kasalanan na yan? Hindi siya pwedeng ipako ulit dyan. It has been forgiven. Kailangan mo lang gawin, pangalanan yan, decide and act against that thing. Iwanan mo yan, talikuran mo yan. Have that repentant heart towards that sin. Ilan degrees ba yan? Tatalikod ka. Ilan degrees yan? It's 180 degrees. Tumalikod ka dyan. Resist the devil. Huwag kang umayon dyan. Receive power over that thing. Manganlong ka sa Diyos. No matter how honestly you confess your sin, and no matter how firmly you decide against your sin, your willpower does not innately possess the quality and the kind of power you need to overcome. Huwag kang magtiwala sa lakas mo, sa kakayahan mo, sa aral mo, sa salita ng Diyos. Surrender to God. Surrender to Him. Of yourself, you are utterly bankrupt to the moral to obtain victory. Wala kang magawa dyan. We are all in desperate need of power outside and above yourself to be poured into our moral fiber of being. Kailangan natin ang Diyos. Mananampalataya, ngayong gabi po na ito, hindi ko po kayo inaakusahan ng anumang kasalanan. Subalit ako'y naniniwala na ikaw at ako, after salvation, we still opt to commit sin. And God knows it exactly. At long ka sa Diyos, hindi ka niya iiwanan. God is always good, and He is good all the time. Tayo po manalangin. Dakilang Ama, salamat po sa iyong salita. Kita nyo naman po kami. Wala po kami pwedeng itago po sa inyo. Though we truly desire in our hearts, in our mind, to live godly as much as possible, try to live holy before Thy sight. But ito po kami, we always miss the mark. Kaya Panginoon, nawa po kayo manghinawa po sa amin. Patawarin niyo po kami. At nawa patuloy niyo kami bigyan ng pusong laging handang sumunod at magpasako po sa inyo. In Jesus' name I pray. Amen. Maraming salamat po, Brother Neil, sa napakagandang mensahe. Tayo po bang lahat ay na-bless? Amen. Amen. Kailangan lang nating maging honest sa Panginoon kasi hindi man tayo makapagsinungaling sa Kanya. No? Parang, yun, tayo pong lahat ay magsitayo at ating pong tawagin ang ating pong Pastor Benji para po tayo pangunahan sa masiglang awitan.
bago po tayo pangunahan ni Deacon Danny Ginto para po sa ating offertory prayer. Amen. Awitin po natin, faith is the victory. Lalo nating ilapit ang ating buhay sa Panginoon, pagtiwalaan natin siya, upang kasalanan ay ating mapagtagumpayan sa buhay na ito. Amen. Faith is the victory. First verse. Encamped along the hills of light, ye Christian soldiers rise, and press the battle here tonight, shall veil the glowing sky. Against the foe in fields below, let all our strength be hurled. Faith is the victory we know, that overcomes the world. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the world. His banner over us is love, our sword, the word of God. We tread the road that sings above, with shouts of triumph trod. By faith, like a worldwide spread, we honor every fear. The fate of which we conquer death is still our shining shield. Faith is, amen, sing on. Faith is the victory, oh glorious victory that overcomes the world. Last verse. On every hand the foe we fight, drawn up and led away. Let not so easily left behind, and onward to the fray. Amen, sing on. The truth will bird above, the earth shall tremble with our tread, and echo with our shout. Faith is, amen. Faith is the victory, oh glorious victory that overcomes the world. Amen. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos sa langit, pinupura ka po'y namin, pinasasalamatan, nilalulhati, sinasamba. Salamat po sa iyong mga salita na nahayag po sa amin, na kung saan paalala na kami po ay tinubos niya ng banal na dugo ng iyong anak. Ngunit hindi pa po kami ligtas sa paggawa po ng kasalanan. Ano po kami, palakasin mo kami sa ito ay nagbibigay po ng kalusugan sa aming buhay. Salamat po Panginoon sa buhay po ng aming patuloy pong ginagamit habang wala po ang aming pastor sa aming iglesia. Patuloy pong pagpalain ng aming pastor, saan man po siya naroon ngayon. Kayo po ang magbigay sa kanya ng katiwasayan ng isipan at patuloy po pagpalain po ang ministeryo ng kanyang ginagawa po ng iyong anak na si Jesus. Amen.